let's leave it up to the school committees. I-report mo doon. Kasi, kuha yan eh. Kuha yan. Tricky yan eh. Pwedeng gano'n-gano'n yan. Pero, sige lang, ibigay ka sa authorities ng school. Sila na ang mag-control doon. Sir, ano yung next hearing? Ha? Ano yung i-expect sa next hearing? Meron pa tayong, I hope, na haharap sa atin yung mga yung inibitahan natin ng mga LFS, anak bayan at ano isang grupo? Kabataan. At saka meron pang mga rebel returnees na gusto mag-share sa kanilang who experience the same situation na itong mga bata na ito. Former students din, na-recruit, naging NPA, at ngayon ay nag-surrender. Gusto lang mag-share din sa kanilang side para malaman ng mga bata, power yung mga bata. Huwag kayo magpaluko.